maganda. Ako! Hello everyone! Yes! Ari naman kita sa ika-9th episode naton sang Hello Miss B! Kung nakita nyo, may ara ako ginakaktan sa bunga notebook kaya nagpatigid ako kay manong naton gargar para mas organize kita, magamit kita sang notebook. Kung wala pa kamo lantawan nyo ang aton nga episode sang September upod kay manong nyo Elmar Gitaras. Yay! So, introduce ko na sa inyo ang aton guest this morning. Hot na hot, just like the sun shining bright to me right now, is a graduate of accountancy, cum laude, most outstanding JPN, most outstanding local chapter president, most outstanding student in co-curricular activities, and have received a leadership award during his time. Natin nga, laka mga akin ang land ko ginsang notebook kay budlay na nga magsala kita sa pag-asa sang iya nga mga achievements. He is a member of social, civic, and religious group and proud member of JPIA Groovers. I believe may idea na kamo kung ano ang ituloyan naton subong. Let's all welcome! Kuya ang isa pagaling nga wala ko ginsugid sa inyo kay siya man ang president sang Ilonggo YouTube content creator! Nahibla pa na himuon niyo mo. It's been like years! Decade! No! For today's episode, I'm gonna teach a dance. Throwback siya, hit song during sa mga early 2000. Wow! And if you could remember ang times ng Starstruck at sang Star Circle West. Na, balaan di ko sino nakaabot, sinakagwala ka! Batang 90s! Alam mo na! Batang 90s! Are you ready? Ready? Let's do this! Anong Darwin? Kung gusto Manila nga invite ka mo sa ila nga mga school din ka mo nila, pwede i-contact? Ma'am, pwede nyo lang kami sa Facebook page namon. May IG mapapollow na lang. Like their page and follow their IG. Excited na ko! Dancer, giniguro. Ay! Forma pa lang ha? Daanin sa forma. Alright, so first step is that outward ang hands and then ang feet. So going to the right, so it's 1 and then other side. Tap, other side. 4, 5, 6, 7, 8. Okay, after that, just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Again. 4, 5, 6, 7, 8. Okay, ha? Okay, here. 5, 6, 7, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Go ha? Okay, one more time. At tapos ulit kita. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dali lang, Gid! Ako naman na isa. Wait lang. Sige. Sisiyo, dancer. Dapat natin rin ako. Oh. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4,
4, 5, 6. Tap, tap, tap! Yay! Nagwala gulpi ako niyatin. 5, 6, 7, 8. And then you scoop. 1, 2. 2 and then roll. 3, 4. Inside. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Again. Scoop, roll, and then scoop and tap, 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 tap. Diba? From there, let's just do this. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, 6, 5, 6, and then 7, 8. Step lang. 7, 8. Okay, Beta. 5, 6, 7, 8. And let's do it a little faster. Wait lang. Actually, wala ko ka-modern dance daan. Kung ballroom, wala ko problema. Kag mga interpretative, Roll. pero kung modern, wala taga problema. Okay. Eight. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6, 7, 8. Hey! Doon naman ka pa yan. Wait lang. Okay, from the top. From the top, okay. Is it? Is it? Nice. Galing. Oh, oh! Okay, one. Last close na eh. And then, step up. Kamu na ni nga step ang ma-remember. And na. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Yes! Nag-break kami, anay. Kaya syempre, kung gasaot kita kinanglan taman magpahuwa. I-reveal ta na ang aton nga surprise. Syempre, ang aton nga mga guests hindi pwede makaligtas sa aton nga pahampa! Sa hampang sang kabuhi, wala sang perde. Pero kung maghampang kaungod kay Miss B, ang perde siya ang mga
Ano na? Wala, hindi na pwede. Naka-start na kita sa tutorial. So, hindi na pwede. Malukot ko Hindi. TF sa tutorial. Ang aton nga game, subong nga daw, balaan ko familiar. Gid ka mo, ginatawag nga tongue twister. That's my weakness. Naktugid ko, ang ginpili ko nga hampang. Tani subong madaog na ko. Kita nyo man, di ba? So sad. Sa iban ko nga mga guest permino sila daog. Hopefully, subong feel ko nga madaog. Nagid ko, batian nyo to, di ba? Huwag magpakampante. You may never know. Mga regular, mga post-easy round. Then, wala na ta sa medium diretso na kita sa difficult. May pinakadamo nga ma-pronounce nga insakto siya ang madaog. Kagang hindi magdaog siya ang game na ka mo! Easy! Sige, bunat! Pwede ba trial? Wala na trial. Mabunat man ka. Why ko rin siya ginlantaw ah. Wala ko actually kabalo. Pero siya nagsulat. Why I wrote this? May advantage ka man gapon, gamay. Hindi familiar lang Okay, din hindi ko. familiarity ganin dalagan. Kita sila. Kita nyo guys. Kami ako namin, no? Ano yung mahaw? Sige, ako na. O ikaw na. Ay, di, pick papel ba to na lang ta. Okay, sige. Pick papel ba to? Pak! Ikaw na. One eternity later. Balik-balik kaya word siya. Kung yun, di yan. Okay, game. 3 times, no? Go! Yeah! Go! Dayaon, destructive ko yun. Okay, ready, game. Tansot, tasat. Dali lang. Tanso sa tasa sa tanso. Tanso sa tasa sa tanso. Okay, your turn. Tasa sa tanso sa tasa. Okay, my turn. So wala, fail ka. Sa second attempt fail ka. First mo lang. Okay. My Pabasa ko, anay. Okay. Okay na? 3, 2, 1, go. Sinusinisusa si Sidla ng sisiw. Sinusinisusa Kulang! May May- ang! Ang na-erasure man na erasure na wa. Ang na guys, ang na-erasure na oh. Diba? Erasure. Hindi nila makita, oh. One eternity later. Adi 3, 2, 1, go. Sinusinisusan si Sidla ng sisiw. Sinusinisusan si Sidla ng sisiw. Sinusinisusan si Sidla ng sisiw. I won! Wow, ganyan talaga ang buhay. May second round! Babawi tayo, guys. Babawi tayo. You get one, I get one. Oh my God! Struggle is real. Na, kayo mo pag-game ikaw man may kapirdihan. Nabutangan mo sa hindi ginaw, wala ka muli ko akon ko. Oh! Ay, syempre, dapat fair kita sa tanong, di ba? Gawin ako, ano akong gawin? Standard. Oh, di sala ako na bala. Okay, din na. Okay, game. Minikani ko ni Monica, Monica. Makina ni Monica, minikani ko ni Monica, makina ni Monica, minikani ko ni Monica, makina ni Monica. Lang to. Ang iban sa inyo, siguro, first time nila ni mabatian. Wow! Gabang distraction Hindi siya kastan ako baan sa. Ang pito kapito-pito ni Pito sa pato. Ang pito kapito-pito ni Pito sa pato. Ang pito kapito-pito ni Pito sa pato. Ay, Naginawa pa saya. Ay, dapat dire-diretso. Dapat dire-diretso. One point. No, wala ako gyapon. 1 point! May 2 points siya, may 1 point ko, tapos ini 3 points. So, that would become 4 if ako na magtama dire. Pag mag-wrong siya da. Let's assume lang nga wrong. So, may possibility pa nga magdaog ako. Okay! Siyempre, iya channel, iya rules. Ay, masaligbat ako.
Wala na. May 4 na kabilog na. 4. Maraming tandaan niya na kung di na niya. Tandaan niya na. Wala ko ka ba? O, sige. Lugawig ba? One eternity later. Pinapraktisan na! Ay, ano na yan? O, sige. Nagprito ng 77 puto ang pumipitong puting pat. Nagprito ng 77 puto ang pumipitong puting pato. Nagprito ng 77 puto ang pumipitong puting pato. Putumpot. Putumpot ang bagong. Putumpot. Sa akin, labig-lawig na siya guys. Napagkita ko sa inyo. Labig-lawig na siya. Ready? Maya-maya mamanhikan si ama sa mayamang si Maya malamang sa harap ng maraming mamamayan. Maya-maya mamanhikan si ama sa mayamang si Maya malamang sa harap ng maraming mamamayan. Maya-maya mamanhikan si ama sa mayamang si Maya malamang sa harap ng maraming mamamayan. Oh! Mamaya may mamamanhikan. Okay, let's do this, guys. Libre! That's it. But before we leave you, pangayuan tanay advice. Si Kuya HERMZ. Kuya HERMZ, paano mo na-achieve ang tanan-tanan mong awards and achievements? Knowing nga accountancy, kagdamo, gidya yung nagahibi sa amo na nga course, paano mo na-manage ang Gani. imong curricular and extracurricular activities? Well, aside from experiencing it on my own as a student, I also witnessed it because I was once a professor in accounting. So I was able to witness gidya kung diin ang struggle gid sa mga students. Ayun lang gid, every time may talk ako, I am sharing there my accounting love story. First of all, hindi gid na akong first choice sa accountancy. Never. Marindig ko ya engineering or BS math. It's just that when I was left with no choice, so nag-accountancy ko. At first, mabudlay siya. Di ko pangalan kung manas babae, di ba? Una, mabudlay. Kaya hindi ka gusto niya. Pero, you have to teach yourself to love accounting para maging passion mo siya. So once maging passion mo siya, it is not a struggle at all, guys. Just like in vlogging, just like in dancing, if it's really your passion, it is not a burden. As in, Yes. willing to learn kagid na and very eager to learn kagid na. So muna na guys, turn everything to your passion. Though perspective na lang na eh. It's how you develop that kind of thought sa imong mind. So it's all about perspective. Yun, amo to kung na-notice nyo kagina, hamba ko, diba? Ga-dance ko, pero hindi gid yung modern dance. Pero kay passion ko, gid, gusto ko gid mag-learn, magsaot. And eventually, tani na nag-enjoy ka mo sa akong bagong nga learnings for today. Yes, kag excited naman ako next month sa December. Kaya ang aton nga guest, isaman ka IYCC. Wow. Kung sino bantayan ninyo. Surprise, Yeah, surprise! surprise! So, thank you very much for watching. Make sure to subscribe and ring the bell so you get notified. Thank you for watching. Goodbye! Bye guys! Look who's with us sa amo niya Goldies Day! Tagang nami pagid kay may ara sila nga split cup wherein pwede ka kabakal duwa ka flavor sa milk tea nga imo favorite. Di na siya. Isip ka mo, 3, 2, 1, tara! Ano bilangin mo? Thank you! Ah! Di ba? Hindi mo siya mapapirdi sa pagiging honest. Yeah, close your eyes. Ano to? Close your eyes, on. Nakikatago ko na yung mga prize kasi syempre nagdaog ka. Oh, tapos yung mo balas kitaon. Oh my God, I'm so old. I-close up ta ngayang. Hindi, ari ako niya prize, special gini siya kay since throwback ang aton nga dance. Ti ang ako niya prize sa imo throwback Oy, basta sipon nila ako tigulang, nag-isapon, hindi man guro. Actually, okay sa mga pagkapanahunan to, mini, paninga size, subong may jumbo size na. Kaya syempre, jumbo na imo age. Guys,
mind you, I'm only 29 years old. Kasi sabi nyo kung makatag-14 ako, hindi. 29 pa lang ko, joke. Diba may joke? Okay, so Arina, you can open your eyes. Kuya. Wow! Ding dong! Ding dong dantes. Diba kapanaunan niya? Yes, ready na yung mga project! Kang una, may upod pa ni siya diba sa Fari, kag happy nga, peanut. Lako kaabot. Feel na feel niya no? Mga boy bawang na nabtan ko na. Abi ko gani, ang ano gani na sa cornix. Ano yun sa bunga? Ang lako na kami. Kaabot, oh my god. Ang ako nabtan yung mga tender, ano na ang Tanda tawag? juicy at Sige, yay! Thank you so much, Rube! Guys, thank you! And we are back home. Thank you very much for joining us for today. And as you can hear, it's already raining. Buti nga at nakauwi ako at nakapagsayaw kami kanina with those bright sunny day. And I hope you have learned something in our game, diba? Sometimes may mga pagkakataon na kala natin sisiw-sisiw lang yung mga bagay-bagay, yung mga responsibilities that are given to us. But we also must remember that kahit gaano kaliit man o kalaki ang mga responsibilities na ito, dapat gawin natin ang ating lahat-lahat na makakaya. Walang sisiw-sisiw. Kasi minsan, akala natin sisiw, yun pala, you do. Okay lang yan. Tapos, it ended up, ay kulang pala. Akala ko, kaya ko. Yun pala, kailangan pa ng much preparation and the help of others. So, ganon! I hope you really have learned something and you have enjoyed our Batang 90s throwback. So, I encourage you all to please comment down below ng favorite nyo na dance nung 80s, nung mga bata pa tayo. And because medyo trip ko ngayon to do some, ay, hindi pala mash up. Hindi mo na mash up ba yung dance? I really want to make, dance, tayo for this month. So, please comment down below your favorite dance ng 90s. At let's do some practice and dance this coming weeks. Thank you very much again, and don't forget to subscribe. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindutang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!